So D9 na nga pala to ng ating restoration ng Honda TMX 155. Natapos na nga natin i coat lahat ng silver parts. Tulad nga nung sinabi ko nung day 8, napanigurado ay pagta-top coat ang ating day 9. At na final coating na rin pala natin lahat ng color black. Nagpwesto na nga pala dito ang mga George. Ang sabi ko nga sa kanila ay magta-top coat na tayo. Kaya nga naman sinigurado na nila na lahat ng PSI ay malinis. At niliya pa pala nila yung mga ibang parts. Pinacheck ko na nga din pala na mabuti yung bawat sulok. Para sigurado pag nag coat na tayo. Inilipat ko na nga muna pala ng pwesto yung mga pending nating kaha. Rerox na kulay orange nga pala susunod datin pipinturahan at meron pa nga din pala tayong mga nakapila at para sa mga gusto din po magpa-restore ay by schedule po tayo dito mag direct message na lang po kayo sa ating messenger dahil hindi ko po kayo ma-replyan lahat sa comment section iniready ko na nga din pala dito ang chassis at nag double check na nga din pala ako kung ready na talaga for top coat pero unahin nga pala namin dito ang mga habat panel para unang matuyo mga ito at maalign na ang kanya rim set at hindi ko na nga rin pinatagal ay ko na ang pagta top coat first coating nga lang muna pala ang natin dito dahil maghihintay pa tayo ng ilang minuto para sa second coating at habang nagpapatuyo nga tayo ay inianda na natin ang susunod nating itatap coat at pinunasan nga muna pala natin ang mga ito para siguradong malinis at pagkatapos ay nag first coating na tayo kaagad at isinunod ko na nga rin pala dito ang dalawang front shock. at pagkatapos ko nga sa front shock, ay dito naman tayo sa kanyang makina nag second coating na nga din pala tayo dito sa mga habat panel at pagkatapos nga ng ilang minuto ay nag second coating na rin tayo sa kanyang front at tapalodo at syempre sinabay na din natin ang kanyang pagkatapos nga natin sa mga ito ay tinabi na muna natin sila dahil nga ang babanatan naman natin ngayon ay ang kanyang chassis tinunasan ko na nga din muna pala ito para siguradong malinis at binanatan ko na nga din pala agad ito ng first coating at tulad nga lang ng kanina ay pagkatapos ng first coating ay maghihintay lang tayo ng ilang minuto para sa ating second coating at pinagtimpla nga muna pala tayo ng kape dito ni George yung kape na kaya kang ipaglaban dahil sobrang tapang <laughs> At pass forward na tayo. Natapos na nga pala natin lahat yung final coating. At eto na nga din pala ang mga naging resulta. Eto nga pala yung dalawang panel at makina. At eto naman ang mga habat at tapalodo. Ngayon ay tapos na nga pala tayo sa lahat ng mga silver parts. Kaya naman ay tatabi muna natin sila at papatuyoy na mabuti. Kaya naman ngayon ay dito muna tayo sa mga color block na parts. May iba pa pala tayo mga hindi na first coating. Tulad nitong butterfly at tipos. Kaya naman ngayon day 9 ay tatapusin natin lahat ang mga ito. At pinukuha ko na nga rin pala kay George yung mga ibang parts na nakasabit. Dahil nga magliliya ulit sila bago tayo mag final coating. At eto nga pala itsura ng mga George kapag nagliliya. Masyado nila sineseryoso ang kanilang trabaho. Kaya nga sabi ko sa kanila ay magmerienda muna tayo. At ang binili nga pala nilang merienda ay donut. At dito ka lang din makakakita ng donut na pala man ay Colgate. At tuwan tuwa pa nga dito itong si George. <laughs> At pagkatapos nga namin nagmerienda ay niready ko na kaagad ang mga crankcase. Dahil ito nga mga susunod naman natin babanatan. At big shoutout na ng nga pala kay Boss Papa Abdol. Hey! Sinabit na nga din pala dito ni George yung mga ibang pyesa dahil tapos na nga daw nila ito niliyahan. So ito mga nakasabit na muna pala ang unahin natin. Napansin ko nga pala dito yung rim niya ay puno na ng gasgas. Kaya nga naman ang sabi ko sa mga George sa na nila ito na maisabay ko na sa mga pipinturahan. Dahil kulay black din naman kasi ito. Na Biglangan dumating itong isang George na malakas kumain. Este sumuntok daw pala. <laughs> Ganito nga lang din pala kami sa aming shop. Di mawawala ang kulitan dahil ine-enjoy lang namin ang aming mga trabaho. Inumpisahan ko na nga din palang pinturaan dito yung dalawang rear shock. At isinunod ko na rin ang takip ng airbox, tipos at butterfly. Bali pa final coating na pala natin dito lahat ng mga black na parts. At pagkatapos nga dito naman tayo sa kanya mga crankcase cover. Gagawin nga natin kulay pulay yung mga letter sa crankcase. At pagkatapos nga nito ay patutuyuan lang natin ng ilang minuto. At tatakpan natin yung mga kulay red na letter. Ginamitan nga pala natin ito ng Colgate. At pagkatapos ay nag-first coating na tayo gawin nga pala natin kulay black ang mga crankcase nito para naman medyo kakaiba at may dating. Kahit nga medyo matrabaho ito ay okay lang. Dahil ang gusto naman natin dito ay maganda resulta. Binanatan na nga pala ni George dito yung mga rim habang ako ay nag-aayos. At napansin ko nga na medyo madilim na. Kaya naman gumamit na kami ng spotlight para makita ang bawat sulok at papinturahan ng maayos. At pagkatapos nga namin dito sa mga rim, ay nag second coating na ako sa mga crankcase. Inilawan na nga din pala ako dito ni George dahil medyo madilim na talaga. Overtime na naman kasi tayo. At pagkatapos nga ng ilang minuto ay nakap makapag final coating na tayo. At dito na nga pala nagtatapos ang ating day 9. Maraming salamat po sa lahat na sumusubaybay. Kita-kits po tayo sa day 10.